Mukhang first time mo lang maglinis ha. Ng mga ganyan. Hindi naman ako dininis ng ganito eh. Oh, wala ka kasing lilinisin eh. Kaya ngayon nga lang, first time mo lang na maglinis. Diba kasi yung dumi? Diba? Grabe. Ay, Tanggalin ko kaya to, no? matatanggal ba yan? Baka, Tanggalin mo kayo muna. wag. Kaya mo ba tanggalin? Pag natanggal mo yan, tapos nabasag, Binabasag. yari na, mahal yan. 1,000 yan. Akala mo, mura lang yan? 1,000 yan, yung ganyang mga kawan. O, isara mo raw para mabilis. Tingnan natin. Saan ba yung pangsara niyan? O. Nandito pala sa loob eh. Ha? Ay. Ayun nga. Try mo. Ayan mga kaibigan, pinaglilinis na natin si Donita para makalipat na silang dalawa ni Jeffrey. At pag dumating si Laikwat Zero, ay papasundo natin si Juan. Ano ba sabi ni mama mo? Bigay daw po sa akin. Dadalhin ngayon si Jeffrey doon ni Nalaki Chan. Opo. Tapos